Okay, mga tayo kakabsat. Kumuha ko ng ulam sa kapitbahay. Hindi na ako nagpaalam, gabi na. Kain tayo. Talbos kamote at okra. Natin ulam. Natin pag-uong. Aling karuba. Naman. Kamatis, bagoong, laso na. Saw-saw. Ano tayo? Bagoong tayo. Galing ano to? Galing Ilocos. Karuba.
naman. So, mm. Sarap. Quality. Quality na talaga. Mm. Ang lamig hindi. Ito. Ito, Dodong. Dodong, gusto ka na, Dodong. Manso. Sabsabong na kayo. Bagoong. Ibos. Ibos.